Nag-automatic agad. Hello! Gandang hapon po sa inyong lahat. Alam nyo ba, simula nag-quarantine, nag-umpisa ang lockdown, wala po kami ibang ginawa kundi magtanim po ng magtanim. Kung ano-anong mga tinanim namin. Nagtanim ako ng bulaklak. Eto, si Seth Surica. At hindi lang yan ang tinanim namin. Ang tinanim ko. Marami pang iba. Eto, si Pinkies. At saka mga yan, inumpisa ang siyang tinanim simula ng lockdown. At saka mga aloe vera, sangkaterba. Eto oh. Ayan ang aloe vera ko. Tingnan nyo siya. Tingnan nyo sila. Hanggang doon. At saka nagtanim-tanim din kami ng konting okra dito sa labas ng pader. Kailangan halos din na siya makita. Ayun, ang init-init. Ayun, hanggang doon. Hindi lang yan. Marami pa. Punta tayo doon sa kabila. Sa susunod kong vlog, meron akong ipapakita sa inyo. Alam, ito oh, itong mga balde na ito. Abangan nyo po ang mga yan. Sa susunod na lang yan. At ito, yung mga inayos ko yung mga halaman ko dito sa pader. Dahil dito malaguba dati. Kasi wala akong trabaho. Walang event simula nung February. Kasi halos lahat ng event sa school, mga kasal, na-cancel. Dahil sa COVID-19 na dumating dito sa bansa natin. So, ito ngayon, inayos ko yung halaman namin dito sa harapan ng bahay namin. Ayan. Ayan ang dami kong nagawa. Tingnan nyo siya. Tsaka, ito, nagtanim kami ng okra mula dito hanggang doon. Tingnan natin Kaya tingnan nyo ako, tingnan nyo naging kulay ko ngayon, nangitim ako dahil lagi akong nasa araw. Ayan, tingnan natin punta tayo hanggang doon. Ito yung mga tinanim namin mga okra. Ayan, nakikita nyo, malapit na sila. Yung iba namumulaklak na rin. Kunin parang dyan, parang maliit. Tala. Ayan. Habang nakakulong kami dito sa bakuran namin, nagtanim-tanim na kami ng iba't ibang gulay. Katulad ng okra. At saka, ito, ang palaya, bago lang yan. At saka, ano pa ba? Sitaw. May sitaw dyan. Ayan. Alam nyo ito, managuba to dati. Ayan, inayos lang namin ito ng mga kapatid ko. Tsaka yung mga anak ko. Nilinis namin ito lahat. Inayos namin, ginawa naming arko siya. Oh, yan siya. Hindi pa siya naka-ayos doon. Pero yung iba na ay inayos namin ng konti. Ito yung tinanim ko dito sa pader. Ayan, is mula doon hanggang yan, doon yan, hanggang doon na yung tinanim ko yan. Oh, malapit na siya, oh, namumulaklak na rin siya. Ay, hindi siya bulaklak. Parang sumisibol na, parang kumbaga buntis. buntis ba ang tawag yan? So, ayan, ang nagawa ng quarantine. At saka hindi lang ako nagtanim. Sa mga kapitbahay pa, nagtanim din sila. Para pagdating ng panahon,
meron na silang gugulayin. Nalinis namin ito. Naglinis-linis kami dito sa bakuran namin. Hanggang doon, tinanggal namin ng mga kalat-kalat na parang kagubatan na. Ngayon, malinis na. Naalis na yung iba. Natambak namin lahat doon. Ito, mayroon pa kami ditong tinanim na alokbate. Pero patubo pa lang siya. Eto. Ayan. At saka yung patula. May ampalaya. Ayan yung patula. Ayan mga tinanim ko ng mga fortune para sa event. Kaya lang, sa ngayon, walang event. Kaya naman, naglinis kami. Ayan, nilinis namin ito. Dati yan, maraming ano yan. Maraming damo na umaakyat-akyat magapang. Ngayon, malinis na siya. So, maganda rin ang naging kinalabasan ng quarantine na to. Ito, tinanim namin ang kapatid ko. Ayan, tinanim ko ito. Umaakyat na siya. Tapos ang kapatid ko naman, dito siya nagtanim. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, ginawa na rin namin ng simple lang na para meron silang gagapangan. Ayan sila, yan mga kapatid ko, sila kami ang nag-ano dito. Ay, Mariel, kaway-kaway naman dito. Oh. Ayan. Ayan ang mga kapatid ko. Sila kasama ko. Si Shera taga-Wales ng kalat. Ayan, kapag mainit, nandito kami sa pagtanghali, dito kami kakain sa ilalim ng mangga. Kaya naman, gumawa din kami ng maliit na lamesa, kaya nadumihan na siya. Tapos, eto, gumawa kami ng upuan na simple lang. Ito dyan. Simula nung umulan, nag-umpisa yung ulan, ayan, hindi na kami nakakakain dito. Tsaka isa pa, kakain kami dito kasi binabantay namin ang mga pananim namin ng mga okra. Kasi maraming manok. At tsaka, kapag gusto namin kumain ng mangga, pagkatapos kumain, panghimagas na namin yung mangga. Dati, sangkaterbang mangga ito dahil araw-araw kaming kumakain ng mangga. Ngayon, kumunti na, yan. Ayan ang mangga na. Paano yan guys? Sa susunod na ulit na vlog, papakita ko sa inyo yung next ng pananim namin sa kabila naman. Bye! See you next video!